So, what's up guys? Today's video, magkakaroon tayo ng unboxing and unboxing outside. Nandito kami ngayon sa Marikina. So, kung mapapansin nyo sa video, dito yung parang park nila. Marami dito. Ayan, anak ko. So, mag-unboxing tayo. At galing to sa Japan. Special thanks to Mr. Okura. Ayan, si Mr. Okura na nag-unbox neto. Actually, binuksan ko na siya. Pero hindi ko pa siya, yung box lang ang binuksan ko, chinek ko lang. Pero hindi ko pa talaga totally na nabuksan yung pinaka laman niya sa loob. So mag-unbox tayo. Nais kong i-unbox banda roon. Kasi parang may table doon. So yun, balak namin mag-unbox doon kasi parang may ano siya eh, pwedeng gawing table kung nakikita nyo yun. Kaso naunahan kami, kanina wala naman yan eh. So magantay tayo ngayon ng ibang place. Kung nakikita nyo rito, gusto nyo ba siya makita ng drone shot? Tingnan natin kung kaya. Guys, nandudod pa kasi sila. So wala pa tayong ma-iispatan na place. Ito kasi dito, actually this is our 5th day na pabalik-balik dito sa park na to ng Marikina. Hindi na sumama yung dalawang bata dahil tinatamad na sila dahil sa biyahe malayo. So ito si Elmo, ang aking baby. Siya na lang sumama. Yung sila Mrs. at sila AJ nandun naglalakad, mapapansin niyo. So magandang place kasi dito kung mapapansin niyo. Ito malinis, alam niyo naman, disiplinado Marikina. Mapapansin niyo yung kabuuan nito, talagang masarap din tumambay, disiplinado kasi mga tao dito. Sabihin natin may pasaway, may mga pero syempre nandun pa rin yung kanilang kalikasan na sumusunod sila sa mga city ordinance, sa unlike sa ibang lugar yan. So yun guys, nadudod pa din sila, mukhang mamaya pa sila. So we decided na maglatag na lang dyan sa damo at dyan tayo mag-unbox. May dala naman kami dito ganito yun. So maglalatag tayo guys, yan, baka bumagsak. So yan, nalakad na kami. Saan tayo banda? Dito. Naglatag kami. Yung sasakyan. So dito medyo flat. Naisip namin na dito tayo. Dito. Ito yun, medyo flat dito. So naglatag kami dyan. So yun guys, ito yung box at pinadala niya rin to galing Japan. Ayan. So thank you very much Mr. Okura for this, diba? So unbox na natin. May card din eh.
So 64 gig. 64 gig RAM. Same time, meron din mouthpiece ba tawag dito? Para sa ano, sa helmet. So meron tayong 3 categories helmet na pwede natin paglagyan dito. So papakita ko sa inyo yan isa-isa kung makikita nyo. Okay. Yan. So this is Yarber Arrow 2 4K Ultra HD. So para siyang GoPro. Yan. So made in Japan siya kung mapapansin nyo. Tingnan natin. Chan chan chan. Chan chan chan. Oh. So ito na siya guys. Papansin nyo. Usual na parang GoPro or any action camera na pwede siya sa tubig. Do this. May manual syempre, of course, the manual. And then meron siyang, ewan ko, wireless yata to, Bluetooth or I don't know, but para sa helmet. So, okay, charger. Charger yan? Oo. Ayos ah. This is the battery, oh. Ang liit. Guys, ang liit ang battery niya. Pero malaki yan. Oo, 3.7. Sabi niya, dalawa yung battery. Pero, hindi ko alam kung nasa ano isa. Either nandito sa loob. Baka nandito. Okay. Nandito na nga siya sa loob. So, kompleto naman siya. Ano po? Lahat nandito. Ito yung saan mo pa yung... Then, meron SD card na 64 gig. Talagang malaki. So, magpita na! Testing natin. Paano ba buksan to? Yan ako. Yun! Buksan siya. Namamatay siya. So may battery na siya sa loob, kung mapapansin nyo. Yun! Medyo malinaw siya, Lodi! Carbon. So, testing natin to. Makikita nyo yung video vlog natin sa motor pagka naikabit na natin. So for now, in-unbox muna natin siya. So ito na siya. So magkakaroon tayo ng video clip para sa commercial nito. At the same time, para makita natin kung ano ba yung mga function nito. So sa ngayon, hindi pa natin alam dahil nandito sa labas. Pero ito na siya. Maraming salamat Mr. Okura again for our sponsor. Yan. Sana login ganit turn. So yun guys, maraming salamat ulit kay Mr. Okura para dito sa action camera. May kakabit na tayo sa helmet natin pagkababiyahe or may long drive. So may mga bagong dating yan, nakikita nyo, naglalatag din sila. Yan. Ha? Nag-iihaw daw. Sarap nun. So yun guys, magkakaroon tayo ng sample video para dito. Pero hindi ko alam kung ngayon. Ang daming mga accessories. So lilikpitin na natin siya. Yun ang sasakyan.
So yun guys, thank you for watching. Maraming salamat sa mga nanood at sumuporta sa aming video vlog. Yan. So again, stay safe sa mga nanonood dyan at keep safe always. Turap shit. Salute. Bye bye.